It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nalaman kong natulog ang girlfriend ko sa bahay ng teacher niyang lalaki. Hindi ko hilig na magkwento, sabihin sa iba ko ano talagang nararamdaman ko. Kaya dito ko nalang ilalabas ang lahat ng gusto kong sabihin. Itago mo ko sa pangalang Victor. 24 years old na ako ngayon. Pero halos 9 na taong kong hindi naranasan ang buhay binata. 15 years old pa lang kasi ako, nag-live-in na kami ng girlfriend ko. Ito ang aking secret file. Nagsimula ang lahat nung na-kick out ako sa school namin. Napalipat ako sa ibang school. Dumaan ng ilang buwan. Nakilala ko tong babaeng to. Pero nung makilala ko siya, may boyfriend pala. Kaya hindi ko na lang balak niligawan. Nagdaan pang ilang buwan, nabalitaan kong break na sila. Kaya nung magpo-prom na kami, sakto dapat ang partner ng 3rd year, 4th year. Parang sinadya ng tadhana. Ginawa ko ang lahat para siya yung maging partner ko. Nakipagkuntsaba ako sa mga klase niya at sa teacher na nag-assist sa amin sa araw pa lang ng practice para sa prom. At yun na nga, nangyari na nga ang aking inaasam. Siya ang partner ko sa mismong araw ng prom. Fast forward, after ng prom, hindi ako nagdalawang isip na ligawan siya. Hindi nagtagal, sinagot niya ako. Ewan ko ba kung seryoso siya nung sinagot na niya ako. Kasi pakaramdam ko na may nararamdaman pa rin siya sa ex niya. Pero hindi ko na inintindi yun. Ang mahalaga, masaya ako. Dahil sino ba namang mag-aakala na sasagutin ako ng babaeng akala ko imposible kong mapasagot? Lumipas ang maraming araw at buwan. Ipinakilala niya ako sa parents niya. Nung una, ayaw sa akin ng nanay niya kasi medyo piloso po ako. Pero nung nagtagal, napadalas na ang pagtulog ko sa kanila. At unti-unti na rin akong napamahal sa pamilya niya. Patuloy namin pinagsaluhan ang pagmamahalan namin. Habang tumatagal lang tumatagal. Paikot-ikot lang ang senaryo ng relasyon namin. Mag-aaway, magbabati, maglalambingan. Pero masaya kami. Kahit ganun kami. Tapos dumating yung panahon na napatigil siya ng pag-aaral. Oo, tumigil siya ng pag-aaral kasi aalagaan niya yung kapatid niya. Ako naman, simula na akong magtrabaho. Medyo napalayo ako sa kanya dahil sa trabaho. 2 times every 15 days lang ako nakakauwi sa kanya. Nangyari pa nga minsan. May kaibigan siya na biniro ko na may babae ako sa pinagtatrabahuan ko. Nagulat na lang akong nag-text siya sa akin. Sabi niya, manloloko ka, break na tayo. At marami pang iba. Ako naman, pinanindigan ko yung sinabi ko sa kanya na wala naman talaga akong babae. Magkahalong galit at lungkot ang naramdaman ko noong mga panahong yun. Pero mga ilang araw lang, nagpatingin na rin kami. Siguro nabigla lang siya nung biniro siya ng kaibigan niya. Kaya naisip niya na totoo yun. Fast forward, lumipas ang ilang taon, nagkaroon siya ng trabaho sa unang pagkakataon. At doon nagsimulang magbago unti-unti ang relasyon namin. Nabalitaan ko sa mga katrabaho niya na pinopormahan siya nung katrabaho niya. Ang hindi ko naman inakala i-entertain ba naman niya? Tapos nag-away kami na halos maghiwalay na kami. Pero tinanggap ko na lang. Ano ba naman ako, sino ba naman ako para hindi ko siya patawarin? Kasalanan ko rin naman siguro kasi naghigpit ako sa kanya. Hindi ko alam, nasasakal na pala siya. Pero tinuloy pa rin namin yung relasyon namin. Fast forward, isang araw meron kaming hindi napagkaunawaan. Nagtagal ng ilang araw, hindi kami okay. Hanggang sa naisip kong buksan ang cellphone niya. At nakita ko sa message, I love you, kumain ka na ba? Marami pa silang convo at talaga namang nakakagalit. Ibang guy ang kachat niya. Nagtalo kami, nag-away, nagsigawan kami. Pero hindi namin natiis ang isa't isa. Nagsorry siya, pinatawad ko naman siya. Kasi nga, kaya lang naman niya nagawa yun kasi nasasakal na siya sa akin.
Hindi ko alam kung ilang beses na kami nag-away bati. Minsan nakakasawa na rin. Pero hindi ko siya magawang iwan kasi mahal na mahal ko siya eh. Then 2021 na, nasa tamang edad na kami. Hindi muna kami nag-anak kasi may mga pangarap pa kami sa mga sarili namin. Ako, patuloy akong nagtatrabaho. Siya naman nag-aaral sa isang school for Japanese language. Nagdesisyon kasi siya na mag-abroad, mag-Japan. Okay lang sa akin kasi nga, para naman sa future namin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ako ng isang kaso. Malaki ang piyansa na kailangan ng 80,000 pesos. Nagpa siya akong magtago muna. Lumipat sa ibang lugar. Ang sakit para sa akin, naiwan ko siya sa sitwasyon na ganun. Iniisip ko, kaya ba niya? Kaya ba niya na wala ako? Sinong magtatagal sa kanya o magtatanggol sa kanya habang wala ako? Samot-sari ang naiisip ko nun. Basta ayoko siyang pabayaan. 9 years na rin kasi kami magkasama. Hindi ko alam kung kaya ba niya. Kaya niya mag-isa. Siya naman iyak ng iyak. Sinabi pa niya sa akin, hindi ko alam kung anong gagawin ko pag wala ka. Ina-imagine ko pa lang na mag-isa siya sa bahay, naiyak na ako. Pero wala akong ibang magawa, kundi umalis pansamantala, kahit labag sa loob ko. Iniisip ko na lang na matatapos din to. Makakabalik din ako sa'yo. At mapupunan ko ang mga pagkukulang ko sa'yo. Habang wala ako sa tabi niya, pinagpatuloy niya ang schooling niya sa Japanese language. 3 weeks pa lang akong nawawala sa tabi niya. Pero parang ang lamig niya. Hindi siya na siya tulad ng dati. Araw-araw ko siyang ka-video call pero sabi niya busy siya. Maraming ginagawa. Pinapakinggan ko siya, naniniwala naman ako. Mga ilang araw, nabalitaan ko na bibihira na siyang umuwi ng bahay. Nandun daw siya palagi sa mga pinsan niya, nakaklase niya rin. Pinag-aawayan namin yun. Wala kasi ako sa tabi niya para protektahan siya. Paano kung may mangyari sa kanya? Nag-usap kami sa chat, sabi niya. Siguro tadhana na ang gumawa ng paraan para magkalayo kami. Sinabi niya na, siguro kailangan muna namin maghiwalay kasi ang toxic na raw ng relasyon namin. Napakasakit nun para sa akin kasi down na down ako ng mga panahong yun. Tapos iiwan niya ako sa ere. Hindi ko akalaing may sa sitwasyong yun, sa ganun niya pa ako iiwan. Hindi nagtagal, nakapagbayad na ako ng piyansa. Umuwi pa rin ako sa bahay nila kasi andun pa yung mga gamit ko. Nung nagtagpo yung mga mata namin, para bang sinasabi ng mga mata namin na miss na namin yung isa't isa. Pero alam namin sa mga sarili namin na wala nang kami. Umasa ako na baka ganun lang din katulad ng dati na magiging okay din kami. Para naman kasing kami pa rin. Magkatabi pa rin kami sa higaan. Magkasama sa isang bahay. Habang kasama ko siya, nararamdaman ko ang lamig na ng mga yakap niya. Kumupas ang lambing sa mga mata niya. Nagtataka ako kung bakit parang may iba pang dahilan kung bakit siya nakipag-iwalay sa akin. Natuklasan ko na may kachat na naman siyang iba. Ibang-iba sa mga naunang sitwasyon. Dahil inuudyukan siya ng mga pinsan niya na kahit alam naman nilang kami, sumigi pa rin. Nagalit ako, syempre. Natural yun. Ang mas nakakagalit sa lahat ay ang nalaman ko na may isang gabing dun siya natulog sa bahay ng teacher niyang lalaki. Napakarami kong natuklasan. Bawat nalalaman ko, parang hinihila palabas yung puso ko. Parang isusuka na. Isusuka ko na sa sobrang lakas ng tibok. Kasi galit na galit ako. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yun. Magkahalong galit at pagkamuhi ang nararamdaman ko. Bakit? Bakit sa tinagal-tagal ng pagsasama namin, nagawa niya akong iputan sa ulo? Ayop. Hindi ko naisip na sapat ba yung pagkukulang ko para lukuhin ako ng ganun? Sabi niya nakipag-break siya kasi ang toxic ng relasyon namin. Yung pala, na toxic na siya.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto kong gumanti pero hindi ko magawa. Napag-isip-isip ko na lang na baka hindi talaga siya para sa akin. Feeling ko okay na ako. Move on na ako. Pero sa tuwing maaalala kong niloko niya ako, nasasaktan ako. Hindi pa pala ako nakaka-move on. Nakikita ko siyang nakangiti habang ako ipinagluluksa ko pa rin yung namatay naming relasyon. Ilang gabi na akong hindi makatulog. Iniisip ko pa rin na magiging okay kami. Handa ko siyang patawarin ano man ang nagawa niya. Dahil ganun ko siya kamahal. Sobrang mahal ko siya. Na kahit ilang beses niya akong sinaktan, patuloy ko pa rin siyang tatanggapin. Pero parang wala na talaga. Habang tumatagal, unti-unti ko nang nararamdamang wala nang pag-asang mahalin niya ako ulit. Sa ngayon, gusto kong ipagpatuloy ang aking buhay. Na-realize ko na ang dami kong natutunan habang kasama ko siya. Pero ang dami ko ring hindi nagawa nung kami pa. Feeling ko sa kanya napunta yung age ng pagkabinata ko. Ipagpapatuloy ko ang aking buhay na wala siya. Mahirap, pero wala akong magagawa kundi tanggapin lahat ng sakit na idunulot niya sa akin. Ganun lang talaga siguro ang buhay natin. Masasaktan tayo, madadapa, para maging matibay sa susunod na mga pagsubok na darating sa ating buhay. Ay, sana masaya ka ngayon. Sana yung mga pangarap natin dati para sa future natin ay matupad mo kahit hindi na ako ang kasama mo. Sana nung una pa lang natuto na ako. Paalam. Mahal na mahal kita hanggang ngayon. Pero isa ka na lang alaala na hindi mabubura sa isip ko. Paalam. Muli, ako si Victor at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.